Mag-ayos tayo ng mga gamit mga tolits. Mag-ayos tayo. Tanda lang. Yun mga katolits, andito tayo ngayon sa lilim sa mga puno ng mangga. Andito po kami. Nandito na sila. Woo! Pagod. Pagod ako, napagod. Nandiyan na. Malapit na po kami sa baba mga katolits. Malapit-lapit na ng konti. Alright. Diba? Dito sa ating kaliwa, ang ganda dito mga katolits kung may ano ka, kung may drone, ganda dito magpalipad. Ayan o. Kitang kita mo talaga yung kagandahan ng paligid dito mga tolits kung may drone. Sayang wala tayong drone. Soon magkakaroon din tayo ng drone. Ay, pangarap ko po magka drone. Paligid oh. Alright. Yan, pababa na naman. Pababa na naman po kami. Pababa na naman po kami. Yup. Yup. Pababa ng pababa. Opya. Ayun oh. Up. Freno. Uy, ano yun? Up. Ito yung mahaba-haba rin tong ano na to mga tolits, mahaba-habang palusong pababa. Ito mahaba-haba ito. Op. Alright. Mahaba-haba talaga tong palusong na to. Yung doon sa pinanggalingan namin maiksing palusong paahon pero sobrang tirik. Matirik. Ito mahabang palusong na banayad. Yan. Alright. Alright. Yun, malapit na po kami sa baba mga katolits.
sa baba mga tolits. At may paakyat kaming truck. Kailangan natin pagbigyan kasi paakyat yun. Ayan o, paakyat yung truck mga tolits. Yan, kasalubong namin. Kailangan natin pagbigyan yung mga paakyat dahil malalaki truck yan. Alright. Yun. Yun po matulis ito matirik na palusong ito. Ayan o, matirik na palusong. Op, yeah. Op, matirik na palusong. Op, yeah. Right. Mahaba-haba yung takbo namin mga tolits, mula sa taas papunta rito sa baba. Agoy, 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 agoy. Joke lang yung agoy, agoy. Oh. Yup. Op, yeah. Right. You. Op. Oh, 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 oh. Popcorn. Oh, mga ilang kimbot na lang matulit, sa baba na talaga kami. Ilang kimbot na lang. Ayun oh. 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 May mga ano dito. May mga tao. Hindi natin na makita matulits. Kita dami. Ay, pato, gansa. Gansa pala yun. Hindi natin na-on agad yung ating camera. Ang daming gansa. Kasi dito sa ating kaliwa matulits yung may bako dito. Ano yan? Poultry o piggery. Yan, sa ating kaliwa na ating nadadaanan. Ano? Pa rin. Hindi pa rin kami nakarating sa baba mga tolits. Dito pa rin tayo sa rough road. Ayan o. Alright. Yo. May kasalubong tayong pick up SIM ng ating sasakyan. Alright. Ayan, siminto na. Siminto na matulits. Ang ibig sabihin ay andito na tayo sa baba. Siminto na Alright, simentado na. May kasalubong tayong pick up. Malaglag tayo, malaglag. Malaglag tayo, malaglag. Dito sa kanan. Opya. Alright.
kami mga tolits, palabas kami ng highway. Palabas kami ng highway. Alright. Then mga tolits, palabas na po kami ng highway. Tingnan nyo yung palayan. Ang ganda ng kulay ng palayan. Kulay ng palayan. Kulay ng dahon. Green na green. Diba mga tolits? Green na green ang dahon ng mga bagong tanim. Mga bagong tanim to mga tolits. Ang kanilang palay. Alright. Yun o. Tayo. Palabas na po kami ng highway. Ayan. Opya. Diba? Diyan sa unahan mga tolits ay highway na iyan. Okay. Yun o. Dandahan lang. Yan. Highway na po yan sa unahan mga tolits. Highway. Ayan o. Highway na yan. Highway na tayo mga tolits. Andito na tayo sa highway. Ayan o. Highway na tayo. Alright, andito na tayo sa highway. Paunahin natin si Joey Boy. Yan si Joey Boy nasa ating harapan na. Tolits. Lalapit kami doon sa aming kung saan kami manundo mga tolits. Alright. Pero kakain muna kami ng almusal. Di pa kami nag-almusal mga katolits. Ano kami ng lumi or lugaw kung ano-ano man. Yun yung paligid ng tolits. Andito kami ngayon sa sakop pa rin to ng Labrador. At madadaanan po natin yung munisipyo ng Labrador mga tolits. Ayan. Yung aming pagsusunduan sakop ng Suwal, kung saan po kami magtatambay mamaya ni Joey. Ayan. Ito ay Labrador. Labrador. Ayan. Yan po sa kanan natin. Yan po ang munisipyo ng Labrador. Ayan o, yung nagpasa na natin ng konti ng bahagya ang munisipyo ng Labrador. Ayan.
Yun mga katolits, magandang umaga po muli sa lahat. At ngayon ay andito na kami ni Joey sa baba. Ayan, dalawang sasakyan kami dito ngayon mga katolits. At andito tayo ngayon sa Suwal Municipal. Andun po yung Suwal Munisipyo mga katolits, yung doon. Andito tayo ngayon sa court. Ayan, loob ng court. At dito po tayo tumambay dahil malilim dito at malapit kami sa kung saan po kami manundo mamaya. Pero mamaya pa yung hapon mga tolits. Kaya dito muna kami ni Joey tatambay. Ngayong oras na ito ay medyo malilim, pero mamaya aywan ko lang kung saan kami tatambay mamaya na makakasilong at di siya mainit mga tolits. Yan po yung court to mga tolits, sa loob ng court. May nagbabasketball pa, may nagbabasketball dyan mga tolits. Alright. Yan po, dito lang po muna kami magtambay ni Joey. Yun mga katolits, andito tayo ngayon sa lilim sa mga puno ng mangga. Dito po kami, umalis na po kami doon sa may munisipyo ng Suwal. Dito po kami maghintay sa aming mga sakay. Yan o. Nandito tayo sa mga puno ng mangga. Ayan po, mga puno ng mangga. Alright. Yan o. Oh, diba mga tolits? Oh, andan yung ating dalawang sasakyan. Diba, grabe. Oh, mga mangga na to mga katolits. Alright. Oh, dito na tayo ng bahagya. Lakad-lakad tayo ng bahagya dito mga tolits. Kung saan ba sila banda yung ating susunduin dito. Dito tayo, grabe. Sobrang init mga tolits. Grabing init ngayong panahon na to. Dito pagkatapos ng bagyo, ito naman po ang aming naranasan dito. Sobrang init. You know, may nag-ano pala, may nagsinso o naggabas siguro dito kahapon o kailan. You know, may siguro yung na buwal na puno siguro to dito. Yan o. Right. Meron doon masilungan siguro doon banda. At yun, dyan sila magsisimula. Tayo dito lang muna tayo dahil init. Silong tayo dito sa mga puno ng mangga. Oh, okay po. Nandito na sila. Woo! Pagod ako, napagod. Engineer. Basic. Ano Len? Hello! Basic? Basic? Oh. Ay, mamaya yung dalawa. Oo. Sa harap ko. Para didirect sa sakyan. Tubig. May tubig dyan, may tubig. Ito na yung iba wala pa. Ningal pa. Ayan. Kayo pa kayo kuya? Ayan po no. Dito na sila. Okay, ano? Yung iba wala pa. Wala sila eh. Ayan oh. Parang wala lang ah. Namasyal kayo? Opo. Namasyal lang pala po sila. Nagpapaalam na ako sa aking mahiwagang stick. Maraming salamat. Tubig kayo, tubig. Tubig kayo, tubig. Tubig doon, tubig. Apat lang kayo? Ito yung mga gamit. Ayan. Tapos na po yung kabila? Sayang, ano saan ng butike si
Alin? May 3 butik ito na hindi namin makuha. Nasa loob ng puno. Dapat kinuha nyo. Hindi po pinipilit nga po namin po yung sumuksak sa loob eh. Ah, Doon na po kami sa record ng pick up. Oo. Kaya din yung muna si Sir Luis sa kasi alin. Ano guys? Yung iba sa akin, may gano'n na sa bahay. diretso na kayo sa ano? Diretso na kayo sa Acom. Basa kayo? Oh my God. Bakit basa kayo? Opo, doon po kami. Sa likod. Bakit kayo Nahulog basa? po kami sa ilog. Bakit kayo basa? Anong sakit mo? Wait. Nadulas po kami. Kasi may ilog. Oh. Nadulas kami. Eh, mainit. Ano, doon na kami. Okay, go. Pahinga muna kayo, pahinga muna kayo. Hindi ba tara na? Ha? Ilan kayong ano sa likod? Apat. Ang init kaya? Apat, kahit dalawa. Okay lang? Okay lang daw eh. Gusto mo, ikaw na lang doon. Sila ipa-drive mo. Opo, ano na po? Saan? Ay, ikaw na lang magsakay sa kanila, engineer. Ha? Ikaw na lang. Eh, ikaw? Didiretso ka? O, diretso na. O, abangan kita doon sa kuan. O sige, ako na magkabit sa kanila. Hindi ikaw, kung okay lang sa'yo. Mga basa pala to eh. Basta ako dito eh. Oo nga, matutuyo kayo. Hindi, talagang mainitan kayo dyan. Ayan pero mga tolits. Dito na sila at pahinga lang muna sila sandali. Mag-ayos tayo ng mga gamit mga tolits. Mag-ayos tayo. Oh, tanda lang. Ayos tayo ng mga gamit. Ayan o, kita na. Dito. Oy, sumabit ka man boy. Sumabit. Shit. Sumabit. Lagay natin yung iba sa basurahan, yung iba dito sa kuan. Yan o, ayusin natin. Uy, ano nangyari? What's happened? Itatali natin to mga tolits, itatali natin to. Pero bago natin itali, kailangan muna natin linisin yung mga nandito sa loob. Ito yung mga pain to, mga pain to na nandito sa loob. Ang tawag po nito ay mouse trap. Yan o, yan o. Pag may oh yan, ganyan yan siya dyan. Resulta. Kaya atin itong ayusin dahil ating itatali para ready na siya. Diba? Aray ko.
natin itali. Nagsa-sound strip ka pala pag naliligo ka. Ayan. Ayusin natin yung mamaya mga tulits. Ito muna. Para walang kalat. Kailangan maayos bago talian. Ayan. Okay. Okay na yan mga tulits. Ngayon ay kailan na ba ito? Yan. Kaya naman natin to sa basura. Ibabasura. Basura yan, basura. Ibabasura. Dyan, ibabasura. Linisin natin yung ating kalat. Yan. Yup. Si. Maaga tayong dumating. Kailangan natin ayusin yung mga ano dito. Sobra-sobra. Yan. Ito basura dito. Yung mga basura, yung mga ano pa dito, straw. Ayusin natin ito para hindi nagkakalat. Ayan o. Para hindi nagkakalat. Yan mo na yan. Ito mga guantes. Yan. Ito, tubig. Pwede pa yan. Tubig, okay pa. Tubig, pwede pa. Ito, basura. Ito, sugar solution. Yan, sugar solution. Dito yan. Oh, may tiyanik pa dito. Pang ano to mga tulits, tiyanik pang ano sa kung ano po yun nilang nahuli. Dito natin ilalagay yan. Basura natin dito ilalagay. Meron pa dito ating sisilipin kung ano tong meron dito. Kung basura, tapon. Ito mga tali. Ano, tali, ganyan. Basura. Ito, bag. Ganyan. Ito, bag. Yan. Susuliya. Sinapay pa. Sinama sa basura. Okay.
basura. Mga basura, tatapon na natin kasi dagdag kami. So, yan. Yan yung basura. Ito, tubig. Ngayon, ngayon mga tolits, op. Ngayon mga tolits, mag-ayos tayo dito sa ano, mag-ayos tayo. Ito, yan, ating tatalian. Yup. Yan, tatalian natin yan. Yan o. Ayusin natin. Yan, Roy. Oh, yeah. Tatlo. Apat. Apat. Lima. Yan. Lima. O, ano yan? Ito yung mouse trap mga tolits. Ayusin natin. Para bukas, ready to go na kami. O, diba? Alright. Ayan o. Ayos na yun mga tolits. O, diba? Ayusin natin. Para bukas, very good na yan. O, diba? Very good. Yan. Oh, diba? Ayos. Okay. So yan ang basura. Dito mo na yan. Basura. So yan ang matulit. So yan o. Yun. Yan o. Yan. Yan matulit. So yung inayos natin. Yan. Tali tayo ng isa. Yan. Tali tayo ng isa mga tolits. Ito ang isa. Yan o. Ganyan. Yan o. Ganyan yan. Ayos. Ganito. Op. Ganyan. Ganyan mag-ayos mga tolits. Ayan o. Diba? Alright. Yo. Ito yan o. Diba mga tolits? Ayos na yan. Op. Para yan. Ayos tayo. Right. Na. Ayan na. Tolits. Oops, sumabit yung aking. Ayan. Ganyan pag-ayos nito mga tolits para di siya kalat. Ayan. Para kung susunod na gagamit nito, nito dapat ang pagbalik para yan o, di ba? Ayos yan mga tolits. Goods yan yung aking ginawa. Walang sablayan. Walang
sablayan. Right. Oh, diba? Linis na clear na clear yan. Oh. Ayos na mga tolits. Goods. Oh. Ito na. Ito na siya, oh. Yan na yan mga tolits. Ayos na, oh. O diba? Apat yan mga tolits, oh. Yan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat yan, oh. Apat yan. Goods yan, oh. Diba? Okay po, mga tolits. Ito lang muna. Bye. Yan. Mga tolits, magligpit din tayo ng mga tali na ginagamit na sobra-sobra. Ayusin natin para di na siya masyadong makalat. Yan. Mga tali ito, mga tolits, mga tali. Ito pa, kalat. Kailangan natin itong ayusin, mga tolits. Yan po mga tolits, magliligpit muna tayo na ibang gamit dito. Ito pa yung mga pangtali. Yung mga pangtali lang muna ililigpit natin mga tolits. Pero pa dito. Alright. Yung iba dyan sila na. Tayo ito yung mga tali muna tatabi natin ililigpit. Okay. Alright.